sa Gloria's Garden. Ang ganda. Ito ang bago ko sa paningin ko. Ate, pahingi ako ng isang gumamelang double. Yan. Ate, videohan natin ha. Hindi po. Ang gaganda pala eh. Oo. Yan, bit-bit ni ganda. Salamat, Tining. Ang dami nyo palang gumamela. Ay, gumamela. Mayana dito, no? Ito, di ba mga chichirika to? Oh. Magkano pag ganito? 35? 35 na. Charita. 35 sa kanila ang chichirika. Dito naman po ito. Tatlo isang 35 pareho lang ata yun. Ate Senya to, no? Meron pa po doon sa harapan. Wala akong ganito. Si ate, bigyan mo ako ng ano. Isa niyan. Meron pa po doon. Oo. Yung iba-iba ang ano, Iba-ibang kulay. kulay. Ito yung chichirika nyo. 300 din to. Talaga. Apa! Kikiri kami po sa tindahan. Ang gaganda guys ng kanilang mga plants dito. Ayan. Hindi ako nagkamali ng pagpunta dito. Pagbaba. Chicharika yan. Ate, pag ganito magkano? Itong silosa, tama ba te? Silosa, magkano sa inyo? Magkano to? Ang ganda ng garden nila guys, napili ko. Ito guys, ang dami nilang rose dito. Sandaan po. Ah, 300 din. Okay. Ano to? Anong halaman to? Parang bitones din po siya. Butones? Bitones din po. Ito po mama. Anong klaseng butones? Kakaiba siya. Yun. Ah, Pero ibang pero ibang klaseng pagka-butones. Cotton ball, di ba? Ito, cotton ball to eh. Ah, magkano yung ganyan? ano yan? Ito. Bitones na bulaklak namin siya. Kakaiba guys. So, yun ang gusto ko. Pag bumaba ako sa isang garden, gusto ko yung kakaiba naman sa paningin ko. Butones daw. Parang cotton ball. Pero, oh. Magkano to? Yan. Ang taga. 35. 35 din. Bibigyan mo ako ng isa. Ito naman po. Saan? Ah, ito. 25. Yan. Yung kanilang cotton ball talaga, 25. Yan. Ate, pwede ko ba kayong may vlog, ah? Kanina pa ako, eh. Ganda. Ah, ganito siya. Ay, ang ganda pala. 35 guys, so kakaiba siya. Butones daw. Parang variety siya ng cotton ball. Ulit-ulit, 35. Ate, yung mga rose nyo dito, magkano? 180 po. Ah, 180. Yan, mga yan. Pati yung mga PT mini. Ah, 180 sa inyo. Okay palang presyo dito eh. Yan. Yung inyong San Francisco, yung imported, alam ko Thailand yan eh. Magkano yung ganyan, Obe? Francisco. Magkano? Ah, 50 lang sa inyo dito, guys. So, 50 lang, oh. Ito na naman tayo sa mga flowering, guys. Ayan. Ulitin ko lang ulit yung pag-video. Andito na naman tayo sa mga flowering. Sandaan po yung isa. Ah, 100. Ito. Itong pino. Itong pino. Tanong ko lang ate ang price, ha? Ito. Ito yung sandaan. Ah, yan namang maliliit dyan.
tatlo isang daan po. Tatlo 100. Oh, yung ganito, tatlo 100. Yung gumamelan nyo, yung ganyan. Magkano? 35 din. Ah, 35 lang. Ang kapal. 35 ba? 35 to? O, 50. Ang kapal. Ate, anong kulay ng bulaklak niyan? 75 po. Ah, 75. 200, ano po to? Red. Ah, red. Ah, maganyan ako. Kala ko iba. Ito ba, ano sa inyo to? Ano to? Pero hindi namin to alam pangalan. Ano to? Oo. Yasmin. Ah, ito. Orange Yasmin. Orange jasmine. Magkano yung ganyan nyo? Nanay! Ano to? 150. Mabango ba bulaklak nito? Mabango. Orange jasmine? Wala na nga. O sige, mamaya tignan natin. Maganda sana kung nakabukad na yan eh, no? Makita ako. Ito guys, yung kanilang mga mayana. Ayan. Kuya, 120 itong malalaki nyo. Oo, mga 120. Yan. Ang dami na naman nilang variety. Andito na naman tayo sa mayanahan. Ayan. Pag maliliit naman daw. Kuya, pag maliliit, magkano? 20 pesos? 15 lang. Pipili ako ng nang wala pa akong variety. Saan po? Ito. Ito. Alin po dyan? Talaga, yan guys, 15 pesos lang. Yan. Medyo malalaki na. Yan, nakikita nyo, 15 pesos. Alam mo yung iba kong nabibili, nalusaw. Oo. May mga ganito ako sa totoo lang po. Pero ngayon bibili ako ng yung nawala sa akin. May hanap ako yung kulot. Yung kulot na variety na kulay green. Ate, may kulot kayo na variety na kulay green? Ito guys, namimili tayo. Oo, te. Nalusaw yung kulot kong mayana. Yung mga ganito, ma'am. Ha? Meron ako niyan. Matatag yan eh. Ito ba yun? Teka lang kuya. Mamimili ako yung wala ako. Yung pa, ma'am, meron pa rin. Marami pa rin. Ang dami nyo rin palang variety rito kuya, no? Yan ang maganda. Maraming klase. Oo, pati yung ganito ko nalusaw. Kaso yan, nalusaw yung ganyan ko. Meron bang yung mas ibang dito? Mas maganda-ganda. Hindi, ganito siya. Ganyan din. Oo. Yung ganito ko nalusaw eh. Guys, 15 pesos lang yan. Ayan. Ayan, Ang lalaki na ng 15 pesos nila. Iko tayo, guys. Oo, na. Ayan nga yun. Yung ganito ko nalusaw. 15 pesos lang. At least, hindi ka manghihinayang kahit malusaw kasi, guys. 15 pesos lang. Mamimili tayo ng maraming sanga. Kuya, pilihan mo nga ako. Ang hirap mag-video ng dalawa siya. Ay, yung mataas na maraming sanga. Yan. Parang mas maganda yung napili ko na. Diba, no? Yan. Ito. Wala ako nito. Ayan. Parang pansin ko sa reel, parang parang ang hirap dumami, no? Pag reel talaga. Sa mga bagal lumaki, ma'am. Oo nga. Ayan dyan, may mga rero pa. Ay, salamat. Titignan natin. Mapapadami ako nito, Ayan talaga. Wala ako nito. Meron ako niyan. Yan. Pareho lang ba to? Opo. At saka to? Opo. Ang galing naman, Parang nag-mutate lang siya, no? Kuya, palagay mo bakit ganito siya? Magkaiba. Ayan, pero isa lang pala siya. Meron po talaga nalabas na ganyan, ma'am. Ganun. Bigyan mo nga ako. Yan. Tawa na naman tayo neto eh.
15 pesos lang naman eh, di ba? Opo. Ito, yung dark na dark naman ito, parang wala pa ako. Mamaya kuya ha. Bago naman kasi. Ayun, ito. Ito rin, ang dami nyo palang variety dito kuya. Yung ganito ko. Ha? Rare pa yan. Oo, nalusaw din. Ay kuya. Sige, ayan. Isama mo doon. Rare pa to. Ito rare. Oo. Total, may mga rare pala kayo rito eh. Habang mayroon ito guys, ang dami nilang rare ditong mayana. Yan. Tagki 15 pesos lang yan. Ang lalaki na. Pili tayo sa kabila. Ayan guys. So, iba rin yan. Talagang wala ako niyan. Yan. At totoo lang, bala kong bumili sa online. Pero sabi ko baka hindi mabuhay. Kaya maghahanap na lang ako dito sa nagpa-plant hunting naman tayo. Ito yung anak niyo. Ayan. Kulot na. Hindi, yung isa pa, bilog siya. Oo, pabilog siya. Ayan guys, tagki 15 pesos lang yan. Paulit-ulit. Dito kuya, 15 pesos din. Hindi po. Ah, Yung iba mother namin yung iba. Ah, Yung may ma'am. kamukha, pwedeng iba. ayan. Ito, magkano to kuya? Ayan. Yan man, 150. 150 na pag ganyan ang kakapal kasi mother nyo nga naman. Kuya, meron ba niyan yung medyo mamura-mura? Meron ma'am. Ha? Pilihan mo naman ako kuya. Yung ganyan ko nalusaw. Para kasi ang hirap niyang Pag ganito po. pag ganyan 20. Pa po kasi. Kuya, pilihan mo kung mas maganda-ganda kuya. Kuya, ilang buwan bago maging ganito? Ganito kakapal. Ano lang yan ma'am, mga 1 month lang. Pag nilagay ko sa malaking paso. Pero hindi, minsan ang bagal. Ay pag nilagay po sa malaking paso, tapos tatalbusin po. Oo nga eh. Kuya, pareho lang ba to nito? Ayan Iba naman yan ma'am. Ito na naman tayo guys sa mga mayanahan. Pero talaga ang daming rin nila kuya. Ito, orange. Ayan, orange yan. May orange ka ba kuya? Yan na lang ma'am, may isa lang. Ito. Iba rin to Kamukha po nung nakuha niyo po. Kamukha lang din. Tignan mo, nalilito na nga ako. Mother namin ng orange. Ayan ang mother ng orange nyo. Kuya, bigyan mo nga ako ng orange. Yung makapal-kapal. Ganito lang ma'am. Ha? Ganyan lang. Nabutas siya sa insekto, no? Ha? Eh, para pinaglaruan ng yung dinadaanan ng pusa. Ganon. Kasi pag insekto, Isa na lang siya. Naku, mabapag-rear kasi ang bagal. Sige, tiyaga na lang muna tayo maghanap pa ng iba. Ay, ang ganda. Ayan, pinipilian ako ni kuya ng mga rare. Ayan kuya, rare din yan ito po, mother ko yun. Ayan, sige kuya, bigyan mo ko niyan. Yan, wala pa ako talaga niyan. Ang ganda nito, no? Meron ako nito eh. Rare din to, di ba? Pero na ko niya mang maliit pa. Oo, ang bagal nga talaga pag rare, no? Ito kuya, meron na ba ako nito? Wala pa po. Yan mang mother ko lang yun eh. Parang chicken feet siya. Opo. Meron akong iba, pero dark na dark siya, oh. Chicken feet ah. Yung chicken feet, meron ako niyan, kuya. Ito, iba naman, kuya, no? Ang galing, ang galing pa na ng garden na to. Marami silang rare. Sige nga, kuya. Ito, akin na to isa. Mother ko yun ma'am. Ha? Mother. Mother mo yan? Oo. Naputol yung pabuhay ko dito eh. Naputol. Ang gara. Hindi mabubuhay yun. Buhay yun ma'am, buhay na yun. Naputol lang. Anay ka ng patola. Sabay Ito ganun. ma'am, rare din to ma'am. Ito siya. Ayan. Para meron ako niyan, kuya. Meron ako niyan. Ang gaganda ng mga ito, Ulitin natin yung video. Ayan, yung mga mother ni kuya. Ng mga mayana. Ayan. Ayan ang mga mother niya. Pag mga pambenta nila, guys, 15 pesos lang. Pero may 20 pesos din naman. Pag rare. Ito, kuya. Ayun ma'am, may pambenta ko na. May pambenta ka niyan. Sige nga, kuya, bigyan mo nga sa akin yun.
15 lang naman, di ba? Pag rear talaga. Ah, ganun. Pantay ma'am. Baka makuha niya 30 na rin. Ah, oh, sige, sige. Kuya, bigyan mo ako ng ganun. Pero kuya, parang variety rin siya ng chicken feet, di ba? Apo, ito. Oo, magkakaiba sila eh. Pareho sila ng design, pero yung kulay iba. Ito kasi, wala eh. Maganda Kuya, bigyan mo na lang sa akin yan. Ayan, oh. kasi yan, ma'am. Ah, ganun. Nangungulit na eh, no? Ito, maganda rin to. Meron ako niyang kuya. Hindi yan mahirap alagaan. Yan. Tsaka po. Oo, yan. Yan. Meron ako niyan. Ah, rear din pala yan. Opo. Meron ako niyan. Eto, nalusaw din. Ewan ko ba? Meron na ba ako nito kuya binigay mo? Wala pa, no? Ayun, yung isa sana. Oo. Ito, ma'am, rare pa rin to. Ah, itong mga to. Oo nga. Ibang klase siya. Mga ibang klase. Sige nga kuya, ikaw nga ang kumuha. Yan, ilagay mo dito. Ibukod mo yan. Ayan, nakakuha ko kay kuya ng mga rare. Another collection ng mga mayana. Yung dalawa kong rare na ano, nalusaw eh. Ayan o, yung ganito ko. Nalusaw. Pati ito, ma'am, rare pa rin. At saka ito. Opo, yan. Nag-orange po yan. Ito, wala bang mas malaki-laki nito kuya? Ayan, ang dami na ako. Paparami na naman ako. Single lang siya, ma'am. Sige nga kuya, patingin. Ang bagal niya kuya lumaki no. Paulit-ulit. Pag-rear talaga. Ayan. Ay, ito na lang. Mas maganda po. Oo nga. Kuya, tanggalan nyo kasi ng ano. Sabay ganun eh. Talbos. Oo, ito oh, yung mga ano, papangit siya eh. Diba? Oo. Na ano ko nga, na-try ko na to. Nagmamature nga siya. Totoo talaga. Na kapag may mga ganitong mga bulaklak, tanggalin mo. Kasi papangit siya. Bilhin ko na lang kasi parang ang hirap nitong anuhan eh. Ito, ma'am, meron Padamihin ng gusto. Oo, meron ako niyan. Hindi masyadong mahirap yan. rare pa rin. Ayan. Ah. Ayan guys. Tag 20 pesos yung pinaka-rare ni kuya. Ito yung mother niyan, ma'am. Ayan, mother niyan. Meron ako niyang kuya. Itong mga napili ko na to. Ito yung mga bago. Wala ako niyan. Ito. Yan, nalusaw yan. Meron ako yan dati. Pangasala mo, maganda sa akin. Ano, naubos na yun. Ayan. Oo nga, wala pa ako niyang kuya. Eh, naku, paulit-ulit ang video natin. Ang gaganda talaga ng mga mayana. Kapag tabi-tabi sila. Yan. Isa pang another rear. Talagang wala ako niyan. Sige kuya, kunan mo ako niyan. Okay, siya yung mga ordinary. Alam mo kuya, isasagad ko na lang kuha. Total madami kang rear. Tagbi 20 lang naman 15. Ito guys, yung mga rear ko. Isa iba magkano yan, di ba? Yung variety na yan, kahit rear yan, hindi yan mahirap padamihin, alagaan, o di ba? Mabilis. Sa pag-aalaga talaga ng halaman, ano eh. Kumbaga, natututo tayo eh, no? Kahit nalulusawan, basta mura, paulit-ulit tayong bibili. Diba? Ito, meron din ako neto eh. Medyo matagal siyang padamihin. Ano, ma'am, mabagal po. Mabagal, oo nga. Pero hindi siya maselan masyado. Galing. Mayanahan na naman tayo. Ayan. Kuya, yung mga ganyan yung magkano? Ito? 50? Isa kuya. Ayan. Ah, ito family pala to ng avatar. Pero bakit ang ano, ang kapal niya kuya? Alam ko hindi masyadong makapal pag mga avatar eh, di ba? Ayan guys. Ah, direct sunlight to. Pero kuya, paano ang... Kasi ngayon lang ako Oo nga, kaya nagtatanong ako eh. Kasi ngayon lang ako bumili ng ganito. Meron ako nakita nito, yung galing Thailand. Mas matagal daw ang buhay, sabi nila. Sa mga lokal. O, di ba? Sabi ko sa'yo eh. Yun ang inaanap ko, kuya. Pag-iisipan ko muna, kuya. Gusto ko yung piton niya na matagal ang buhay. Basta mahalaga, marami akong nakuha sa yung mga rare na mga mayana, mga bago sa aking paningin.
Wala yung kulot na hinahanap ko. Meron ako nito kuya. Maselan din to talaga sa totoo lang. Di ba? Ang tagal dumami. Oo. Tapos naglalaga. Oh, yun, di ba? Ito kuya, naglalagas ba to? Hindi yan. Hindi siya ganun kaselan, no? Ito kuya, 15. Ma'am, Pwedeng 15. Oh, malamang wala ako nito eh. Yan. 5:30. 5:30. Walechi guys. 5:30. Yan. may mga bawas pa yun. Guys, pag bumili kayo dito kay kuya, pag may mga price, may bawas pa raw. Ito, yung ganito nyo kuya, magkano? 300. Ha? 230 oh. 230. Yan oh. Yan. Kuya, yung ganito nyo, magkano? 450. 450 sa inyo to. Kuya, sabi mo may bawas. 100. Pwede po. Pwede 400. Ito na naman tayo. Nalusaw yung ganito ko. Ayaw ng matubig yan. Ha? Ayaw ng matubig. Ayaw niya ng matubig. Ay, nako. Ayun na naman tayo. Itong moonlight nyo. Yung ganyan. 250 guys. Hindi ba to yung dwarf? Yan po yun. Meron na ako niyan. Gusto ko yung lumalaki. Itong mga bigonya nyo, manggano yung mga ganito. Yan guys. Ang gaganda rin ng bigonya nila. Oh. Yan. 600. Pero okay na. Oh. Laki-laki na. Mother na yan eh, no? Gaganda ng mga plants ni kuya. Ito. Alamin natin. 350? Opo, 350. Oh, 350 lang sa kanila guys. So, yan oh. Ang ganda pala ng garden ni kuya. Yung ganito nyo kuya. Ayan, inaangat na lang ni kuya pala ang price. 350 rin. Yung black velvet nila. Yan. Mura to. Itong ano na to, begonia. Malaki na. Ang dami ng sanga. Pero may ganito ako kuya. Ito ang hindi mahirap alagaan na begonia. Alam na alam ko. Oo nga eh. 2.5 daw yung ganito nila. Akala ko 250. Ayan. Pag ganito na kuya kalaki, magkano? Ayan o. 5K. 5,000 guys. Pero, hindi na kayo talo sa 5,000 kasi ang dami niya ng yan o. Puno. 5,000 yan. Yan. Kung sino pong may gusto, yan. 5,000, ang dami niya ng puno. Eto po kuya, magkano to? 8,500, wow. Ano bang ID nito kuya? Black Cardinal. Itong Syngonium nyo, 550. Wow, 550. Anong ID nito kuya? Hindi niya pa kabisado. Basta yung mga ganitong aglo kuya, 550. Ang ganda. Ang ganda ng mga plants nila kuya. Ulit-ulit no? Yung ganito nyo, 250. Ayan o, may price na. Ang mahalaga, may mga price na sila dito. Yan. Ito 150. May mga bawas pa raw. Yung butterfly nila, 50 lang yan? Okay. Ito, 200. Anong ID nito, kuya? Nabili po na si Jesus ba yun? Kaya pala. Yung Jesus Vine, magkano sa inyo? Mother pa lang meron kayo. Yung ganito nyo, kuya, magkano? May mga walang price, kuya. 450. Yan. Yung ganito ninyo, magkano? Tignan natin ang price. Ang gaganda pala ng mga halaman ni kuya. Ang dami. 250. Hi. 250 lang guys. Pwedeng pwede na. Sok na sa budget yan.
Ayan. Magkano to kuya? 350. Ayan, 350. Yung inyong mga Snow White dito, magkano pag mga ganyan, ang kalalago? 450 na. Ayan. Oo nga eh. Ikot ulit tayo sa kabila. Oh, magkano yung mga alocasia variety nyo rito, kuya? Ang dami nyo pala. Kompleto kayo dito. 150. Ha? 150. 150. Eh, yung ganito nyo, ito si Corazon, di ba? Pag mga ganyan, magkano sa inyo dito? Kasi nandito tayo. I-establish pa siya, ma'am. Ah, ini-establish pa lang. Kasi tinatanong ko kasi nandito tayong guys. Nandito tayo ngayon guys sa Silang Cavite. Gusto ko lang malaman ang presyo ng mga alocasia dito. Pero magkano talaga ang presyuhan nyo rito ng mga alocasia, kuya? Ha? Mga 150 rin siguro. ma'am. Ah, 150 ang bintahan nyo ng alocasia. Ah, okay. Ayan. Yung mga Sabrina nyo, Ito po, ma'am. oo. 250 po. Ah, 250. Hanggang 150. Ito guys, nakikita nyo ba to? Dark Lord kuya, di ba? Ah. Magkano to dito? 500. Aba, nakamura pala ako ng binilhang ko. Ito 450. Ayan. Yung ganito nyo? 600. 600. Uy, pero yung 600 nila, hindi kayo talo. Ang dami ng ano, no? Haling ka na daw doon. Ang dami ng puno. Yung 600 nila. Ayan guys, oh. Ito naman guys, yung mga hanging plants nila. Kuya, magkano presyuhan nyo dito? 150. 150. Pati yung enjoy na yan. Ay, hindi po. Mga mother. Ah, mga mother yan. Ito po mga hindi. Kaya, may mga variety kayo ng photos. Ito po. Ah, ayun. Magkano yung ganyan? 100. Ah, meron pala sila ditong ano, oh, marble. Yan, ang dami nilang plants dito, guys. Uy, ano to? Ah, ano to? Giant. Ano din yan, ma'am? May nag-green lang siya yung ano. Yan. Nung nakaraan kasi naghahanap ako. Yan. Pero nakabili na rin naman ako. Ang masasabi ko lang, yung garden nyo, kuya, kumpleto. Ang daming mga variety. Ang mga mayana. Tapos ang dami nilang rear, guys. Yan, oh. Ang gaganda. Punta na kayo dito. Kuya, magkano yung ganito nyo? Ano yan, ma'am? Not for 10 pa. Mother, no? Ah, ang galing pala ng ginawa nyo sa watermelon. Yan. Kuya, pag ganito, 1K. 1K tong, ano bang ID nito? Mycans. Ah, mura na. Hala, 1,000 guys. Hindi na kayo mag-aalaga. Ayan, oh. Ang taas. 1K lang, yan. Yung mga ganito, kuya, ang maganda pa dito kasi, ayan, oh, may mga presyo na, 1K. Ayan. Ito, ang ganda. Yung mga ganitong kalateyan nyo, kuya, magkano? Dito, ma'am. 700. Yan. Dito, ma'am, 250. Meron din silang pinaka-budget meal. Yan, 250. 200. Hanggang 200. May bawas pa, lalo na kung marami kayong kukunin. Yung ganito, kuya. Yan, ang gaganda ng mga kalateya pa nila. Pag mga ganito kalalaki, 200 lang. 200 lang, guys. Yan, kumpleto tong garden na to. Yan. Ulit-ulit. Ala, pagkwentahan na nga tayo. Yan, oh, may mga red siam sila. Magkano dito yung mga aglo nyo, kuya? May, ano, ma'am, 50. Ah, may 50. Yung mga ganito, 50. Hindi alam ni kuya ang price. Walang price. Ang mahalaga, gaganda ng mga plants ni kuya, oh. Ayan. Nanginginig ang kamay ko, ah. Ayan.
Ang ganda. Walang price to, kuya? Ay, yung kalateya. Oo, itong kalateyan nyo. Tignan mo nga, kuya. Sabay ganun eh. Alamin talaga natin ang presyuhan yan. Malay mo, 50 pesos lang yan. Ito may 100. 100 naman tong kabila. Ayan. Yung wallet nyo, kuya, yung ganito. Ayan. Ma'am, di ko alam presyo yan. Sige na nga. Ayan o. May mga enjoy sila. May mga variety sila dito ng photos, guys. Ang gaganda. Hindi lang alam ni kuya ang presyo. Ito. Yung Brazil. 900. 900 din sila. Wala na si nanay eh. No? Ito. Alam mo talaga ang presyo. Nabura. Ayan. Wala, nabura. 800. Enjoy. 800. You know. Yan, 800. Sama ka? Halika, Bi, tulungan mo ako dito. Magkano to, kuya? 450 ma'am. 450 na pag ganito. Pag Wala po siyang marami na siyang sanga, oh. Dami niya ng babies. Yan. Makikita nyo, guys, ano. 450 kay kuya. Yan, nakapat na. Ito. Ito, kuya, pareho lang ba sila, kuya? Apo. Yan. Ito, magkano sa inyo, kuya? 700. Wow, 700 daw. Sabi ni Ining. Anong aglo to, kuya? Alin po? Ito. Big Roy. Big Roy. Pasensya na yan. Hindi pa ako ganun kagaling. Minsan kasi magkakamukha mga aglo, di ba? Oo. Kaya nalilito ako kung anong pangalan nila eh. Ito, iba po ito eh, di ba? Betting na po, Belis. Ito po. Magkano po yung ganito nyo? Orange po, chinata yan. Wow, ang galing ni nanay. Orange cuccinata. Oh. Wait, magkano daw po? Betting na mo may tag price yan. Magkano po? Ayun, may mga presyo na pala. 500? 600 ma'am. 600. Yan, kinuha ni Orange po, chin. Orange Conchin. Ito, Big Roy. Big Roy. Salamat kay nanay sa pag-correct ng pangalan. Ito po, magkano yung ganitong variegated nyo? Opo. 550 guys. Nakapat na. Ang gaganda ng mga plants ni kuya dito. Ayan. Ito po, magkano yung ganito nyo? 1, 2. Nay, ano bang ID nito? Facebook naman. Parang saging-saging ah. Yung inyo pong yung monstera nyo po, dito, Deliciosa. 3.5 guys. Ang ganda na. Yan talagang original. Yan. Ika tayo dito guys. Magkano po dito na yung ganito nyong ito? Yes. 500. Guys, malalaki na. Ang kakapal pa. Nakalagay na sapat. Ang ganda ng lupa ni nanay dito. Ito, anong bonsai ito, nay? Rizal siya. Ay, pwede palang i-bonsai yun. Magkano naman po pag ganito? 1,000. Aba. Ayan guys, Yan ang Rosal, bonsai, 1,000. May Rosal ako pero hindi bonsai. Mahilig ako sa mga mababangong mga flowers. Dito po, magkano dito, Nay? Ano to? Anong ID nito, Nay? Ang mahalaga ang presyo niya. Yung mga pidilip nyo, Nay, magkano? 1, 2. Yung 1, 2 ni nanay. Yung ganito nyo po, magkano? 500. Anong ID nito, Nay? Lasirum naman to, 500. Ang gaganda. Yun ang gusto ko, yung may mga kaiba. Meron ako nakikita dito na, yung parang saging-saging na variegated. Ano ito? Magkano po yung ganito nyo? Tuto, ang ganda, no? Oo nga yan, Tuto. Yung rubber tree nyo rito, magkano, Nay?
Oh, talaga? Oh, yung kanilang rubber tree dito. Anong mahaba na yun ay, no? Oh, Ay, ilan din dito? 6, mga 7. 3 and a half. 3.5. Opo, Ayan 3 and a half. si- Yung mga may-ari, tulong-tulong sa pag-ID. Ayun ang maganda, masaya, di ba? At sige, pasyal tayo doon, Nay. Ito guys, oh, yung kanilang garden. Ang lawak pala. Ayan, ang lawak pala, oh. Nawili ako sa puro mayana. Sa mayana pa lang kasi ang dami nilang variety. Ito, ang gaganda, oh. Ayan guys, oh, yan, oh. Nakatago lang pala. Ayan. Hindi ko pa natatanong ang mga presyo. Ayan. Ganda. Kuya, pwede ko pang malaman ang mga price nito? May mga tag price na. Ah, may mga tag price na. Yun ang maganda. Kasi pag wala si nanay, hindi namin alam yung price. Ayun ang maganda, kuya, di ba? Pati nga pangalan, minsan Kahit, hindi ko alam eh. oo. Lagyan talaga ng price para yung tunay na may alam na mga presyo. Hindi na tanong ng tanong. Ayan. Ang grabe, oh. Ang ganda pala. Ayan, oh, ang ganda pala, guys, oh. Ang dami pala dito sa looban. Ito. Ah, 450. Ano to eh, yung maliit lang siya, di ba? Malaki to eh. Lumalaki yan, ma'am. Oo. Si nanay ang alam niya. Oo, si nanay po kasi Ayan. alam eh. Basta yung ganito nila, guys, yan. 450 sa kanila. Ayan. Yung ganitong Birkins nyo, magkano? 450, ma'am. Ah, 450 sa inyo. 100, may 450. Ah, okay. May 500, may 450. Pag mga ganito, ito, hindi alam ni Kuya ang ID. Pero ang presyo, alamin natin. Sige, Kuya, ganyanin mo. Walang price din, ma'am. Walang price din. 450 po. Ah, 450. Yan, guys. So, 450 sa kanila. Itong wallet, Chi, 650 po. 650. Ay, 60 ba yun? Another collection. 140 to. Tignan mo, ang dami ko nakuha, 140.